daran ni. Kasi may antisit na po na malati na yun na di kini bakit nga basto na protas kin gulay ti bagbana pa nga like ko maki mangga momit ti manggan pasensyakan bakit unti manggan. So tatangal daw ako ket aldaw ti Domingo ket naubrami amin nga balan nyo Brian bali kakalpas ko nagluto kin ata sana po inlabak di lupot konta mawanti labanem di niluto ko si den nga po nagluto sa tayo no awan ti Brian nasawa pa pala oras alas 10 pa lang tahong damit na isang ditan kaya napoy nag-adding ko ni busy.ml sa kindle ko mo ML kon mga nag-vlog pala ti Bright katun bikat may kaya po so naglaba akon tata Domingo pagkutulutan ni bakit ti kana abas to ng gulay kin prutas kana po baglangan nagagatangin na no di Santiago City mit nga puro ginatang ti makan so nandaman na yun nakapyata nalak nga gulay kin prutas bali na yun nakapiti kwata saluyot ko sa jaya po saluyot ko sa kada rabong na tayo malak ko mga sabungan na kaya galak ko sa bunga na mga sabungan na yun nasa bunga na yun mga sabsabat to yun mabeg mo rin na bago sa bunga na ulit ay di lang po update ko rin naman no galaktikan gulay kin prutas ti bagbana pa nga like ko maki mangga momit ti manggan pasensyakan bakit unti manggan daw torta na po so baba na po karating ko pa lang malati na yun na di kini bakit nga basto na prutas kin gulay mabalin sa pijilemon dito yun nalumsan sa dinapi amo ako nga ako agawin ako tadyay kaya muna pa lang katapusan pa lang ti June agawid na natapay ito may isa natapay di surprise ko so na ako isang pitak ti adong kaping niya rin ba saba malapit ko dyan malapit ti rabong ay kumalanggam bano terdim tingnan na talangka sana ako silang pa puros medyo may isa din wag na nabang lang madipay angot na ito madipay nga nabang lo kanta pantagarap ko nakatira bunga kita nyo ada panahimpin namin nga may isa mali di makila di ko na corona na basit mas dati pakwan ko dito katira tinabiyag ni may isa nga po unang tinabiyag damit bunga na slagam gam bunga nalom sapi kit yatin ito na pa dala arabong na natakili rabong dapat nga ito ay pag inutid din sa amin ito na natapo ay rabong dagaratan balada di pinyan apo na ay kung apo na rabong nagado itagsin dumasak pa tibing niya
Pinyarangin na po. Ito niya din dala-dala na dagsin. Hindi na makita ka na lumapin niya. Ang sabi na lumin. Puro sabi na atan. Kabanog. Dagsin ito balak. Ito nga po may dirakkel. Nasiit lang. Ito yung gurang apin niya kaya nakasisiit. Aray. Han? Natin. Aray. Ay. Problema din apin niya. Pero nasiit na. At na pa dito nga nalak. Ano daran na eh. Kasi may gantisit na po na eh. At kitawan niyo. Damasit na kitidulo lang. At buong kuan na eh. Buong side na. Oh, nasit na eh. Ito na eh. Siit. Sa pagbati siit na ako nito eh. Dardara pa yun eh. Aran. Malayo pa sa bito kaya naman na ta. Ikaw dyan. Ano po? Parking bucket.